Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, ayan. Ang ganda pala ng bulaklak ng ang tawag dito. Ito ba yung alugbati na tinatawag guys? Tingnan mo ang flowers niya. Kulay pink. Wow. Ang ganda pala ito. Ha? Ayan, may bunga din siya. Kulay black. Ano ba yung bunga niya? Sabi, pwede daw ito palagay sa ano? Sa ulam. Ulam ba? Masim daw ito. Yan, pero di pa kami nakatry. Wow, di ba? Ganda ng flowers niya. Oh, di ba? Parang ano lang. Anong tawag? Parang halaman lang eh. Ayan. Ganda.
nagpadaan ka doon ni ano,